So mga roar, welcome to my channel. Content ko ang aayusin itong heater kettle. Kasi parang may sira ito pero actually mag-heat naman siya, kaso nga lang parang may sa loob, may umaalog kasi ang nito, itong niya, kapag ginagamit ko ito ang nangyayari, pati ito umiinit. Yan, natunaw na yung niya. Yan, yung tunaw. Pati ito umiinit pag ginagamit. So tingnan natin dito, buksan natin sa loob kung ano ang natanggal sa ilalim. So buksan natin to. Sa bago pa lang kayo dito nga roar, humihingi sana ako ng pabor sa inyo. Sana mas-subscribe nyo ang channel ko. Ito nga pala, kaya pala mga roar may natanggal ito. Dalawang nut, maliit na nut, dalawang pisa, kaya pala may sa ilalim dito. Yun, so babalik natin dito yan mga roar. Ito nga pala, wala naman siyang sira mga roar, matanggal lang pala, kaya pala may umaalog sa ilalim kasi may dalawang natanggal dito yung isa. Mukhang mahirap ito ikabit, mahirap. Sana naman mga roar, paki-subscribe naman ang channel ko para makadagdag sa subscriber ko. Paki-like na lang at comment, o hit the notification bell para updated ka mo sa mga video nga gagawin ko, ina-upload ko, mga tutorial, mga kahit ano lang, hugot, pang good vibes lang mga roar. Yun, mahirap itong isa. Wala, mahirap itong ikabit ang isa. Yun. So yun na mga roar, nakabit na. So wala na siyang alog, so okay na yun. Ibabalik na natin to. Ibabalik na natin to.
na to mga lord. Ito ano ko dito kung ano kaya ang dahilan pag ginamit ko pati ito umiinit, pati nga itong ano ko nasusunog na dahil dito nasusunog na siya mga lord. So i-check natin sa ilalim kung ano talaga ang sanhi nito, problema nito sa ilalim. I-check lang natin, tingnan natin kung ano ang sa ilalim nito, sira. Baka mayroong grounded ganyan. Dito sa ilalim. So wala naman mga lord, wala naman siyang sa ilalim, walang natanggal, walang sira. Okay lang naman siya sa ilalim. So wala naman siyang sira, ibabalik na lang natin. Let's back to ano ba to? Hindi ko na alam balik nito. Yun. Asa naman na eh. Okay naman siya sa loob. Bakit kaya itong ginagamit ko pati itong niya umiinit, kaya nalusaw na yung na dito.
na yan mga ro. Ito lang pinaproblema ko. Lusaw na kasi. Yun. So yun mga ro. Maraming salamat sa panonood. At sana wag niyong kalimutan mag-subscribe mga ro. Hit the notification. Pwede rin kayo mag-comment ano yung mga concern nyo, like. Yan. Maraming salamat mga roar. Bye bye.